Taliin mo na ako tayo. Ang sinilas. Ano ba yun? Aray! Aray! Naghanap ako ko dapat. Ay! Pwede nyo din yan. Nakalabas sa nilas. Ayan, din may kudat. Wala talaga kudat. Malubog ka doon. At sa ano? Ayaw doon, marupang ka doon. Tumibot nga. Agarap ka ng kudat. Nabit-bit talaga. Ako na daw yung nabag mo. Ay! Mati yun! Bay magbulo sa ano. Ate yun! Ay, ate yun, oh, sige. Malublog pa kita dito sa ano ho. Ayan, ha. Lala na. Nagka-aralan sa Nabutan sa uran. magkahuroslog na sa layhon. Ho, ho. Gods. Sa gitna ng pasakay. Pundoso. Papagalon. Jadi ha, makisilong. Tao po. Para may tawa. Tapos pag abot na didipitar. Ay. Pamunay. Pamunay pa more. Pamunay pa more. Kaya napot sa oran, sa dalan. Ito pa more. Hamak. Hamak sa de. Na ano? Malapokan. Malapokings. Hamak sa de. Ah! Ginamang kami. Sa lapok. Malapokon. Arada. Malapukin. Okay. Ayan. Malapukon. Nanay niyo. Andalan. Grabe ito. Lapok is life. Hindi sa pasakhay. Gamuran-uran permi. Ayan, lusak-lusak ang lapok. Kairuman. Nag-uuma. Hindi ako makasal na. Paulit na. Aray ko. Ay! Tuyo po tabi na mo ang lugar na ano na mga bata na para matimbang na direct na sira pili ano direct na nakakadto sa health center kay harayo na Nagbabalintok ka. kaya mao ini public servant ayan kahit na lapok tuyuhon ang lugar. Ayan.
Wala kang ibang at chocolate. Paano? Timbang muna. Timbang mo na. Mabalik pa ka mo sa March. Pero, oo. Kay, ara ka Kaso, didi ho. Sila Joy. Ano, bibi? Wala, buutong good yun. Kapin ba yung kita, bibi, ha? Apin kami sa di, mag-uuton niya adi. Napatimbang niya. Pag didi, pag dito. Mag-uutong bagay ikaw, ha? Apin kami sa di. Eh, panodagan dito yung tawo. Alupinig sa tawo. Kaya ako mag-uuton. Halos na kahit ito ka na. Buutong yung sa iba. Buutong bagay ikaw, ha? Kaya apin kami sa di. Ano May man, chocolate. rin man ko nanay. Kaupod man ko sa timbang nano. Nagaratag ko na dito. Si unay. Kuha. Din. Pag nabot, ano ko kung timbang sa bata mo, dako kung sinang, ano, nakay ka sa underweight. Nagtas-tas na nga ni. Nagtas-tas na nga ni. Yan to, nasa, bata ni Manay, ano, Manay Nini, timbang mo kay 16 kilos. Ay, nanan pa. Ay, nanan siya, bibi. Naano yan, di na. Ikaw naman yan. Oh, timbang mo pa yan? Di na timbang tayo. Oo, matimbang na yan. Timbang na yan siya. Timbang mo yan pa na. Ayun naman. Nagsaday. Ang kuday, wala man yung kami. Oo. Ano, bibili mo? Kanina pa kami dun, no? Kaya man sabi natin, Cheryl, nag-chat sa kumakalit yung bakod. Maglahot, kaya ka pa ka mo. Ano, nagparang daan. Ang pagkuhan, pakanhe. Di rahot. Direct Pangalan ambal ko. kita ha. Dito pa no kami, naglakaw-lakaw kami. Sa dibilang ka. Ora, asa bagsangan. Kaya sinuban na pag nagtitimbang ba, dapat magkadina na si Manimapi ha. Pag dito, bulit dito si Mugdara kasi original. Tatay? Normal. 14. Ano yun siya? 13.7. 13.7. Normal. Hindi ko dyan din ako mamaya. Wala pa yung kamiwak sa dyan. Hello. Ganda, gandula yun. Ay, mag-uton. Di man nulo. Alat na baby madali. Madali lang baby ko. Madali lang. Di man. Wow, madali lang ang baby. Madali ko. Mabuuton ko dyan din. 12.4. Madali na mag-separate. Mag-underweight. 12.4. Kakaon-kaon lang ha. Kaon lang gulay. Kaso pag arog nga Nagkakaon ni ka baby gulay, ha? Magkaon lang pero may gulay din. Dili magkanadisiki ka baby ha. Mama dili ha. Kapapan mo dito. Dire. Maglibot na may Sino naglabo? Sino? Kay Mami May na lang kita, Mami May. Mami May, ha? Sino naglabo? Sino? Alam mo na lang, laba para duwa. Dupuan mo maligam-gam na tubig. Hindi rin minuto ha. Dupuan mo, 5 minutes lang, 5 minutos. Pagkas sa 5 minutos, pakalipasan 2 oras, mapresko naman na tubig. Pag mapresko na tubig, sa labakara, pugaon, idupo, 5 minutos. Pakalipasan 5 minutos lang na dupo. Pag 2 oras, mao naman yung tubig lang. Pag 2 oras na dupo, Alternate lang. 5 minutos lang.